Hi guys! So nandito tayo ngayon sa may kotse and aalis na si Mama. Pupunta siya sa Davao no? Tama no? Davao. So yun. So ingat ka ron ma. And anong masasabi mo? Parang ano ibibilin mo sa amin? Huwag ka masyado kakain ng marami na para hindi ka tumama. Alam mo naman nagda-diet ka. Mga kapatid mo, ingatan mo ha. At isunduin mo sa school araw-araw. Ano pa, wag ka malilate. Kasi pag na-late ka, lagi ka na lang late. At kawawa naman yung mga teacher mo pag nalilate ka. Uy, grabe naman kayo! Ano nagsasabi sa video ko? At higit sa lahat, magbenta ka ng maraming produkto natin para may pangkain tayo. Yun lang, sige. Bye. Alam mo guys, I expect some good things. Pero hindi ko na-expect yun eh. Bakit? Paano ito mga Sige ma'am, basta. Ingat ka na lang at nandito na tayo sa may airport. Yan guys, as you can see, yun yung airport. Yes! So nandito na kami. And sila yung mga kasama namin to bid farewell to my mom. And, ayun na, mama, bye-bye. Ingat ka po sa Davao. God bless you. And always remember, pray and enjoy. I hope that you enjoy even though it's a work related thing. So yun lang mama, bye-bye. Bye. Bye-bye ka, bye-bye. Bye. Bye-bye mama, bye-bye. Ako yung pilot, diba? Hi guys, okay, again I'm back. And ngayon nandito ako sa isang workshop. And yes, kasama ko itong mga bagay ko. Yan o, ang kukulit. And yun nga guys. So mga hindi pa nakakilala sa akin, again I'm Mr. Joshua Lawrence, also known as Mr. Motivator. Thank you guys for watching this video. And now nandito ako. This is what I do every Sunday. So namin yung tanong, ano ba ginagawa ko every Sunday? Ito ginagawa ko every Sunday. Nasa workshop ako from 1 p.m. to 4 p.m. Yes, nakakapagod. Papakita natin sa inyo itong montage.